Hello guys! Welcome back again. Pangatlong video ko na to na ganito yung suot ko guys. Kasi same day ko lang to binidyo. So, kanina nag-video ako siguro mga 2 p.m. Tapos yung isa mga 3 p.m. Ngayon naman 4 p.m. Date ngayon is July 12, 2018. So, ang i-review ko or parang semi-review lang siguro to kasi hindi ko 80 days na matagal kasi hapon na eh. So, sana umaga nila ako nag-ano nito video para ma-taste ko talaga na matagal. So, ang i-review ko guys ay Makeup Factory Oil Free Foundation. Maganda sa mga normal to oily skin. Ako, oily skin talaga, hindi normal. Tapos, ano siya, cosmetic brands, Caresfield, Germany. Ano siya, 12 months ma-expired sa akin. Caramel number 15. Yan, may 10 shade siya. Tapos ito yung mas kunting maitim sa akin. Hindi pa talaga perfect sa shade ko. Tapos kailangan mong haluan ng ibang shade na puti para natural beige kasi ako guys. Tapos yun, itatry na natin. Naamoy ko talaga yung product. May amoy siya na chemical pero hindi gaanong matapang. Parang kalahati, parang amoy chemical, kalahati amoy powder, parang ganyan. Tapos mas prefer ko na pump siya. Wala siyang pump, pero ang kagandahan lang nito, meron siyang spatula sa loob. It comes with this spatula, small spatula. Tapos pag ganun talaga siya, oh. Yan. Tapos yan yung shade niya, parang ano lang yan. Oh, caramel. Tapos yun nga sa amoy, hindi ganong matapang, sakto lang yung, kasi ano ako, sensitive ako sa amoy guys, pag alam ko matapang na yung parang chemical na talaga, nahihilo ako kasi meron ako sinusitis, kaya lagi kong inaamoy pag magustuhan ko or hindi. Tapos yan lang sa packaging. Tapos may kasamang spatula, hindi pump, pero okay na din, maganda. Sa price nito guys, nasa 800 to 1,000. Mas mahal na kasi 20 ml lang, maliit lang. Pero titingnan natin kung mas maganda ba siya, kung sulit ba yung price niya, sulit ba gamitin yung product, kasi mahal siya or sabi na bayaran siguro kasi yung sa brand, siguro depende siguro sa brand. Kaya yan, let's begin na talaga. Guys, paglagay mo agad guys, nagda-dry siya, kaya kailangan mong i-blend mo agad.
Guys, tapos na ako mag-apply. Ito na yon. Meron pang ano rito, bombs. Tapos guys, yung masasabi ko sa paglagay ko sa Makeup Factory, yun sinabi ko kanina na paglagay mo kailangan i-blend mo agad or i-tap mo agad kasi nagda-dry siya, quick dry. Bilis niyang mag-dry. Tapos kahit dito guys, pag nagda-dry na siya, smooth siya guys. Wala namang sinasabi na kahit ano dito. Wala din namang lalagyan to yung packaging yung binili ko. Yung nakalagay lang dito yung oil-free foundation. Smooth siya. Tapos yung finish niya, di ba nagda-dry agad? Semi-matte. May pagka-matte siya na finish. Tapos konting smooth. Hindi naman na smooth totally talaga. Guys, kahit wala siyang sinasabi na coverage, maganda siya kasi may coverage factor na nagaganap. Hindi naman full coverage. Hindi nagpapaasa yung makeup. Wala sinasabi dito na coverage, pero coverage, medium coverage siya. Tapos, wala din sinasabi na matte or mabilis na mag-dry. Pero, yun yung inaano ko na nagda-dry siya. Tapos, yun, maglalagay na tayo ng powder para mamaya gagawan ko ng review pa mamayang gabi. Yun, so, let's begin. Guys, hapon na naman. Wala na namang araw. Ang ganda ng finish niya, guys. Pag nilagyan mo na ng powder. Medium coverage. Maganda. Pero sa packaging, maganda siya sa packaging, guys. Kaso lang may disadvantage. Pag matapon to, pag mahuhulog, pag malalaglag to, basag. Basag yung mamahalin na foundation na ano lang, 20 ml lang. Kaya, yun, kailangan ingatan pag ganito na packaging, bottle. Kasi nababasag siya. Kaya guys, mamaya i-update ko kayo. Mamayang gabi pa naman. Balikan ko kayo mamayang gabi. Update ko guys, already, ilang oras na ba? 4 ata yun, or 5 p.m, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 11:30, 6 hours and 30 minutes na. Nag-i-edit ako ng video. Ngayon ko pa naalala na i-update ko pala. Ganito na siya guys. Ganyan na siya. Ang kagandahan nito guys, kasi oil-free foundation siya. Paglagay mo, kailangan mong i-blend agad. Yung paulit-ulit sa blend. Kailangan mo i-blend agad kasi nag-dry siya agad-agad. Tapos, yung finish niya, matte finish, kaya yung mga shiny areas na natatakpan, nakakover. Tapos, meron din siyang vitamin E. Tapos, kahit matte yung coverage, finish niya, may siya, may moisture din siya. Tapos yung parang fresh lang yung look mo, hindi na matte na dry, di ba? May karamihan matte tapos dry yung yung face. Hindi, may pagka may pagka fresh din tingnan. Dito ako tingnan. Bakit sa baba ako? Kasi ito tawag niya? Nakatayo yung cellphone ko. Magbablot ako guys kung oil-free foundation, pero 6 hours and na guys,
Ano kasi ako kanina guys, nagluluto ako kanina, kumakain na ako, naghuhugas na ako, nag-i-edit na ako. Tapos guys, kasi di ako ano talaga kanina, di ako electric fan para kung titingnan ko kung papawisan ba ako. Parang ano lang din yan, parang naglalakad lang din yan. Tingnan natin sa blotting kung gaano ka oily yung face ko. Oily na oily talaga ako, kaya expected kahit oil free foundation niya, nag-oil up talaga. Dito muna. Ayun! Bablating tayo guys. Oil na, ano talaga ako ha? Oily skin talaga ako, hindi normal skin, oily skin. Tapos 6 hours and 30 minutes na to. Tapos di ako na electric fan kanina para malaman ko talaga ako. Hala, ang ganda nito guys. Hala, nasira. Napunit. Ayusin natin. Guys, ito na yung oil niya guys, nakukuha ko. Nakikita nyo ba guys? Napunit lang siya. Wala, di ka nang halata. Nakikita nyo yun guys? Ganyan lang yung oil niya guys. Wala. Ang ganda nitong foundation na to. Siyempre, pinapawis niya ka talaga pag ano, magluluto, tapos di mag-electric fan. Tapos nang huhugas. Hala, yan lang siya guys. Oh. Hindi na gaanong, hindi na masama. Tapos magdadalawang blot tayo guys. Yung blotting ko ito. Ang blot ko, L blotting. Nabili ko sa Watson na to yun. Hindi gaanong hindi gaanong oily talaga siya guys. I-ano talaga natin para pahid talaga natin para makuha talaga yung oilness. Tingnan natin. Kita nyo? Hindi gaanong halata. Yan lang siya guys. O yung dito. Ito yung una. Yan yung oil niya. Ito yung pangalawa. Yan lang guys. So masasabi ko na ang ganda nito ng Makeup Factory foundation, oil free. Tapos yan lang yung masasabi ko na update. Tapos yung review ng Makeup Factory foundation. Tapos long wearing, masasabi ko na long wearing din siya guys. Oil free foundation kasi nga ito lang yung nakukuha ko lang na oil. Yan lang talaga guys. Sana may naintindihan nyo yung review ko kasi di pa talaga ako sanay guys. Pang ilang review ko pa talaga to. Siguro pang 4 pa or pang 5. Tapos yun yung masasabi ko. Thumbs up to this Makeup Factory foundation. Yun lang guys. Thank you for watching. I hope you enjoy my video. Please like and comment below. Sa mga baguhan, please don't forget to subscribe. So that's all guys. See you to my next video. Bye. Good night.